Watching videos before I come to class helps prepare my brain. You can be at home and there's no distractions. If you don't really understand it, you can always rewatch it. Hello everyone, I'm Dr. E and welcome to my YouTube channel. Hello everyone. Monday morning na naman po. Ngayon po ay July 5. At ngayon po umagang ito po yung aking part 2 sa pagbibigay ko po sa inyo ng web demo na kung saan ay ituturo ko naman ngayon kung paano ko ginagamit ang iPad ko sa paggawa ko ng content. At ngayon po, itutuloy natin yung ating naudlot na web demo last week. Dahil po last week ang ginawa po natin is yung mga web app na ginagamit ko sa aking paggawa ng content tulad ng QuickTime, Final Cut Pro, and so on. But before that, gusto ko lang po muna kayong imbitahin sa July 9 at saka sa July 10, which is magkasunod po yan, Thursday and Friday. Meron po akong webinar sa Bipal, meron din po akong webinar sa DepEd. At parehas pong math yung topic na ibibigay ko kung paano po ituro yung mathematics sa high school at sa college level. And also, para rin po sa mga parents, kung hindi ba kayo math teachers, content creators na interesado na matuto at malaman kung paano po ginagawa yung mga contents ko, manood po kayo sa Webes at sa Biyernes, alas 10 ng umaga. I believe it's 10 o'clock and 9 o'clock. And dun po sa research na pinag-participate po ng 5,022 teachers from Luzon, Visayas at Mindanao. Yung pong research na yan ay currently ginagawa po namin, pinaprocess na namin. We're doing our stats analysis right now. At sa mga nagtataka kung ano po yun po yung survey na kung saan pinatest natin kung gaano po ka-prepared ang ating mga teachers sa paggamit ng technology, pagdating po ng distance learning or remote learning na isasagawa po natin, malapit na. Kaya po, salamat sa mga teachers, mga parents, administrators, mga principal na lagi kong suki sa aking every Monday Number Bender Live webinar. Maraming salamat po. Ako po ay talagang natutuwa dahil po, kaya nga po na sinabi ko sa inyo, nung umpisa po, 10 weeks ago, nung inumpisahan ko po yung Number Bender Live, medyo nag-aalinlangan ako kasi nga po sobrang hindi po ako sanay na mag-live dahil iba po kasi yung pagka nag-upload ako ng videos, meron yung editing, pwede akong magkamali, pwede akong magpahinga, mag-take ng break, pero pagdating po sa live, everything goes. So kung meron pong mga technical difficulties, especially ngayon, na medyo technical yung aking ginagawa ngayon na demo sa inyo, nag-start ako last week. So expect po na medyo, baka magkaroon tayo ng technical difficulties, but hopefully, masolusyonan ko po lahat. Now, mga content creators, sabi ko nga po, 10 weeks na po tayo ngayon at ako po ay gumagawa ng paraan para po makompleto ko yung aking mga videos na ibibigay po sa ating mga grade 6 up until grade 12 na math students sa basic ed. At naalala ko bigla na hindi pala ako nagturo ng geometry for the longest time. Kaya wala po akong video masyado ng geometry. So ito po, call po sa mga math teachers na masugid kong taga-subaybay sa Number Bender Live na nakapanood na nung aking mga web demo kung paano gumawa ng mga contents using Method 1, Method 2, Method 3, using an iPad, using a document camera, using Manila paper or whiteboard, gamit ang cellphone, gamit ang computer camera, gamit ang digital camera. Ito na po ang time para i-test at gamitin yung pong mga skills na naituro ko na po sa inyo
And at the same time, para makatulong po tayo sa mga students natin pagdating ng pasukan at sa mga teachers na hindi masyadong kayang gumawa ng content. So, I'm calling all math teachers. Doon po sa description box down below sa YouTube page ko po at sa Facebook Live ko po kung saan man kayo nanonood, doon po sa description box, meron pong link doon, link kung saan magsasubmit kayo ng mga math lessons at nandun po yung mga kakulangan ko. At sana po ay matulungan nyo akong gumawa ng content, and we have about a month to be able to produce those contents. Konti na lang naman po yung kailangan kong i-produce. Na-produce ko na po yung, let's say, 75% ng content. So may nalalabi na lang pong 25% na gusto ko man pong gawin, pero I'm thinking gusto kong i-test ang aking mga mahal na guro kung talagang seryoso kayo sa pagiging content creator. Kaya binibigyan ko kayo ng assignment, binibigyan ko kayo ng deadline para mas ma-push kayo na gumawa ng content dahil alam niyong may nag-aantay na deadline. So yun po, geometry lessons and other math lessons, andun po yun sa link down below. Mamaya nyo natignan after ng ating webinar. And also, yung pong ginagawa kong ito ay dahil po, gagawa po ako ng number bender flash drive. Kung saan, i-download ko yung mga videos, ilalagay ko sa isang flash drive para ma-access po ng mga teachers at mga students na walang internet pero may computer at may television. Kasi po may ibang mga TV na sasaksakan nyo lang ng USB or flash drive, pwede nang ma-access yung mga content. So sa mga walang internet, yun po yung aking naisip na gawin, i-download lahat ng math videos, gumawa ng offline portal para po yung mga estudyante natin na walang kakayahan na maka-access ng internet, hindi lang dahil sa wala silang pambayad ng internet, dahil nasa bundok sila at yung signal ng internet ay hindi ganun kalakasan. Kaya nga po, di ba, nakita niyo sa Jari, yung mga teachers natin, umaakyat ng bundok para po maka-access ng mga webinar ng DepEd dahil po wala silang signal. So, may ganun pa po tayong mga kapatid at mga kababayan na hindi naabutan ng strong internet signal. So, ito po yung aking project para sa kanila. So, yun po. Kaya nga po, sabi ko kay Dinang White, ipalabas niya yung pong sticker dun sa baba, di ba? Mukhang hindi naman niya na ilabas. Para po, isip ako ng magandang title dun sa stick or hard drive or flash drive. Inaanyayahan ko din kayo na mag-isip kung ano ang itatawag natin sa flash drive natin. Naisip ko is number bender on the go or number bender flash drive or nano or something like that. So kung meron kayong creative title or tawag sa aking gagawin flash drive, ay pamumugod natin para po pagka dumami na yung aking mga flash drive, maging routine na ng mga students na, nakuha mo na ba yung flash drive ni Dr. para sa math lessons natin. So something like that. So think of a title. Habang nanonood kayo sa akin, use your creative juices para naman umagang-umaga, Monday ng morning, handang-handa na tayo na mag-isip at umaga na naikutak natin. So dalawang assignment ko sa pag-isip. Una, ano yung gagawin yung content na ilalagay natin doon sa flash drive at sa online din. At pangalan ng flash drive na number better offline. Right? Sana po mag-participate kayo, comment it down below, type nyo po dahil po binabasa po namin ni Dinang White. Again, si Dinang White po ay nasa backstage. So kung gusto mag-hashtag Dinang White, andun po siya. And speaking of Dinang White, coursework po ni Dinang White. Ito pong coursework na ginawa ni Dinang White ay para makatulong po sa pag-prepare sa mga teachers natin. Kasi po, hindi enough na nanonood lang kayo lagi. Tulad ng ginagawa namin sa mga estudyante namin. Hindi enough na tahimik lang kayo, hindi kayo nagdadadakdak, hindi kayo nag-install sa mga kaklase nyo, nakikinig kayo, gumagawa kayo ng notes. Pero mas maganda kung i-apply nyo yung mga natutunan nyo doon sa ginagawa natin. So, parang ganun din yung ginagawa namin ngayon. So, 10 weeks na po tayong nagbibigay ng mga best practices on how to create your own virtual classroom para maging effective kayong online teacher pagdating ng pasukan. So, ngayon, si Dinang White, gumawa siya ng coursework na kung saan yung mga teachers, actually, ang dami pong mga teachers na nag-sign up. So, sa mga teachers na nag-sign up, na nanonood ngayon, thank you. Gumahanga ako sa inyo dahil
feel you're doing an extra effort on really taking this seriously, na matuto kayo at may-apply nyo yan at hindi kayo nag-aantay ng last minute or August bago na umpisahan yung mga virtual classroom nyo. So yung mga students po ni Ginang White, ng mga teachers din, gumagawa ng video, gumagawa ng Google Classroom, gumagawa ng mga online tests, gumagamit ng mga software applications na pwede nilang gamitin sa virtual classroom nila. So, ngayon pa lang, meron na silang parang aral-aralan with Ginang White. So, yun ang nangyayari ngayon sa coursework ni Ginang White. Nag-aaral-aralan sila with the other teachers para malaman na nila or ma-feel na nila at na-experience na nila kung paano gumawa ng mga virtual classroom para pagdating ng August, ready na sila at excited na sila para sa pasukan. At yun din po yung gagawin ko sa mga susunod na araw. So, yes, hindi pa po uli. Ngayon po ang huling linggo ng pag-accept ni Ginang White ng mga estudyante dahil po hindi po ito forever. Limited time lang po ito at limited slots dahil po marami rin pong tinatabaw si Ginang White na tatapos siya ng dissertation niya dahil magiging Dr. White na po siya really soon at meron din po siyang summer classes. So, yung pong konting linggo na wala siyang ginagawa, sinishare niya yung oras niya para po makatulong sa mga teachers natin. So sign up na po kayo kung kayo sa sign up para po ma-avail nyo na yung free coursework ni Ginang White para sa inyo. And also, Ginang White, sino ba ang mga gumising sa atin ng umaga ngayong araw na ito at ating batiin sa ating number better live. Unang-una kay Raquel Ilaw. Good morning po, Ginang White. Thank you po. God bless you. God bless you more. So, hello po sa inyo. At kay Ma'am Rosemary Octa Hordas Aquino, good morning, Dr. E, and God bless. Maraming salamat po sa pagising ng maaga. At kay Taryn Garitano, good morning from Muntinlupa. So sa mga taga Muntinlupa na ating mga taga-subaybay, good morning po sa inyo. Kay RB's Artwork na ating suki din. Hi po, Ma'am Ginang White. Good evening din po sa inyo, ma'am. At good morning na rin po sa inyong lahat. At kay RB's Artwork, perfect ang araw na ito dahil gagawa tayo ng art using iPad. Priscilla Latore Corleto from Jakarta, Indonesia. Ang ating mga suki sa Jakarta, Indonesia. Hello po, good morning at maraming salamat po at dumadami po kayo. Thank you rin po sa pagising ng maaga at sana po ay marami akong maibahagi sa inyo ngayong araw na ito. Erica Arlo, actually si Erica to. Hi Erica, miss na kita. Erica from New York City, good morning, good evening dahil alas 9 na ata ng gabi dyan. And thank you sa panonood and sana yung mga matututunan mo ngayon ay magamit mo sa iyong voluntary na pagbibigay ng iyong time sa mga students natin sa New York City. Hi Erica, thank you for watching. Divina de la Peña, good morning po, watching from Batangas City. At sa mga taga-alae nating dyang mga teacher, ay magandang umaga po. At ang ating mga kaping barako diyan ay sana ay mainit pa habang inyong hinihigop sa inyong mga tasa. Sa mga taga-Batangas, magandang araw po sa inyong lahat. At Leilani Narido, good morning, watching from Santiago, ES Lubao, West District, Division of Pampanga. At sa mga teachers natin na lagi nanonood sa Pampanga, hello po, good morning po sa inyo. At nagbigay po ako ng webinar sa inyo 2-3 weeks ago, courtesy of Ma'am Joyce and Sir Pao. So sa mga taga-Pampanga, bibisitahin ko kayo pagtapos na itong ating giyera kontra COVID. And Lisa Dimax, good morning Dr. E. Present from Marikina. At sa aking mga kababayan sa Marikina, ako po ay tubong Marikina. Ang lola ko po ay nagtitinda ng kakanin dyan sa Villalon Street sa may palengke. So tulungan nyo yung lola ko, yung magbebenta dyan ng kakanin, bilan nyo siya ng kakanin para po meron na, pero mas matuwa-tuwa naman siya. So sa mga taga Marikina, good morning po sa inyo at sana po makauwi na po ako sa Marikina sa lalong madaling panahon. At sa mami ko, Marilu Esperanza, na nanonood ngayon, good morning anak, watching from Woodhill, Novali, Laguna. Salamat, Ginang White, sa pagbibigay mo ng airtime sa nanay ko. So, sa nanay ko, hello, good morning. Karen Lucis Macabanding, good morning everyone, watching from Jeddah,
KSA, Kingdom of Saudi Arabia. So marami po tayong mga nanonood sa Middle East na minsan po hindi namin napipindot ni Ginang White. So sa mga taga Dubai, sa mga Saudi Arabia, sa mga taga Qatar na nanonood po ng Number Bender Live, good morning po at maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta. At huling bate, Ginang White, sino ba ang ating huli? Baby Rhea, good morning, watching from San Jose, Occidental, Mindoro. So maraming salamat po, Ma'am Baby. At sana po ay yung aking ituturo ngayon about iPad, magamit ninyo sa inyong mga virtual classrooms. So again, maraming salamat. At dami ko nasabi, 16 minutes na, 15 minutes na akong kuda ng kuda, pero wala pa akong binibigay sa inyong demo. Pero don't you worry, because today, I'm gonna give you a lot of tips and tricks on how to use technology in creating content online, not just in math education, pati na rin po sa iba-ibang mga discipline. Okay, English teacher ka, PE teacher ka, TLE teacher ka, or history teacher ka, magagamit mo yung isi-share ko sa inyo para sa ating pag-aaralan ngayong araw na ito. Alright? So, Ginang White. Umpisan ko muna, syempre, ng content preview doon sa ating ginawa last time. Yung pong mga apps na ginamit ko po nung last week ay isi-share ko ulit yung Screencast-O-Matic kung gusto nyo yung picture-in-picture, kung gusto nyo makita yung mukha nyo habang nagbibigay kayo ng keynote or PowerPoint presentation, gamitin nyo yung Screencast-O-Matic. At sa mga hindi nakapanood nung last week, yan po ang kagandahan ng ating Number Bender Live. Pwede nyo panoorin yung replay. Sabi nga nung hashtag, hindi ko nalimutan ko si ma'am kung sino yon, pero meron siyang hashtag Team Replay. So sa mga Team Replay dyan, good morning sa inyo, good evening, good afternoon. Sana pinapanood nyo at sinishare nyo yung mga videos na naka-store ngayon para sa lahat ng mga teachers na gusto maging content creator. Quick time, may nabasa akong comment, natawa ko kasi sabi niya sa comment, akala ko kasi yung quick time dati pampanood lang ng videos. So ginagamit lang daw niya yung quick time panood ng videos. Hindi niya alam na ang quick time pala ay pwedeng gamitin para mag-edit ng mga videos. And yes, sobrang powerful ng quick time. At sa mga quick time users sa PC at sa MacBook or sa Apple computer, explore nyo, experiment, and try nyo, and magagamit nyo. And ScreenFlow, yan yung isa sa mga editing tool na ginagamit ko kapag gusto kong linisin or gusto kong i-customize yung layout ng aking video. So ScreenFlow, yung pwede nyo gamitin, meron siyang premium at meron siyang libre. Sa libre, pagka nirender nyo siya, meron lang siyang watermark, pero lahat ng features ay bukas. So meron tayo Screencast-O-Matic, meron tayong QuickTime at ScreenFlow na ginamit para ma-produce itong video na nakikita nyo ngayon sa aking PowerPoint or Keynote Presentation na meron akong document camera at meron yung mukha ko doon sa picture. At nagawa natin yan last week at actually 5 other different types of videos na shinare ko sa inyo at hopefully nagawa nyo na ng sarili nyong video. And again, yung homework nyo, gawin nyo yung math content na kulang natin sa Number Bender para makompleto na yung ating, ito po, dinownload ko na yung ating MELC, Most Essential Learning Competencies, para po sa ating alternative learning system na gagawin sa ating new normal pagdating ng pasukan. So lahat po yan, meron na, hindi pala, 75% po ng content na to, may mga videos na po tayo, pero yung other 25%, assignment ko yan para sa inyo. And also, sabi ko nga, gagamitin natin itong aking iPad sa paggawa ng content at gagamitin natin yung ibang mga apps. So, sisimplihan lang natin, gagamitin natin yung Explain Everything na ipinakita ko na rin sa preview last week. At ngayon, bibigyan ko pa kayo na mas maraming oras para magbabad sa app na yan. At ito po yung aking ginawang videos itong week na ito. Kaya po sobrang busy ko this week. Kasi po, para sa mga math teachers natin dyan, wag na po kayo mag-arala. Inaayos ko na po yung playlist. At alinsunod sa ating playlist ng Department of Education or ang MELC, bawat item dito sa week 1, week 2, week 3, quarter 1, quarter 2, quarter 3, nalagay ko na po yung mga contents at i-release ko yan really soon at bibigyan ko rin kayo ng mga flash drives para sa mga students natin na walang
capacity na makakuha ng videos online. So yan po yung aking pinagkakaabalahan habang nagtuturo po ako sa 3 universities ngayong summer at meron po akong 6 na klase na ginagawa pag morning at pag sa hapon naman, nagbibigay ako ng webinar sa ating mga kaguruan dyan sa Pilipinas. So kung ako na sobrang daming ginagawa ay kaya pang gumawa ng mas marami pa, I'm sure ang ating mga teachers sa Pilipinas ay mas marami ding magagawa bago magpasukan. So, I'm encouraging you to maximize your time, manage your time, to be able to be prepared and at the same time, help other teachers and help our students pagdating ng pasukan natin sa August. Alright? So yan, wala pa akong videos dyan. So, kung bibigyan ko kayo ng deadline, I'm sure mas magiging maigting ang kagustuhan nyo na makagawa ng content, kaya ako po ginagawa ito. So, makakatulong na kayo sa mga teachers, students sa math, and matutulungan nyo pa yung sarili nyo dahil makukumpleto na natin ang ating mga videos doon sa ating curriculum. Right? So, yan po ang ating recap from last week and hopefully ay matulungan nyo ako at makapag-participate kayo doon po sa invitation na ginagawa ko po para sa inyo. So, umpisahan na natin ang ating web demo. But before that, help me set up. And while setting up, watch this. Reason number 3, open online resource for all. Dahil nga yung aking video ay public at hindi naman kinakailangan magbayad para ma-access nyo yung mga videos ko sa YouTube, nagiging paraan ko ito para ma-share ko sa mga, hindi lang sa mga students na nagtitake ng college entrance examination nila o nagpa-practice sa kanilang mga board exams review nila, nagiging paraan ko rin yung videos ko para makapag-share sa ibang mga teachers para mabigyan sila ng idea kung paano ituro halimbawa yung pagkuha ng derivative ng isang function given a graph or sa pagkuha or paggamit ng law of exponents para maturuan nila yung mga estudyante nila sa pag-simplify ng mga radical expressions. So, dahil sa mga lessons na meron ako sa aking YouTube channel, nagiging paraan ko ito para ma-share sa kanila yung mga lessons ko at napapanood pa nila kung paano ko to i-present at i-deliver sa mga estudyante ko. And also, in my experience as a YouTuber, may mga nanay ako na nag-i-email sa akin at nagko-comment sa akin na dahil sa akin nakakatipid sila dahil hindi na nila kinakailangang enroll yung mga anak nila sa mga tutoring center para turuan sila ng algebra or trigonometry or even calculus. And at the same time, nagiging bonding moments ng pamilya yung pagtuturuan nila sa isa't isa dahil ang ginagawa ng ibang mga parents is inaaral nila yung mga lessons video ko para maituro naman nila sa mga anak nila. So, yun yung isa sa mga unexpected na experiences ko na natutuwa ako dahil hindi lang ako nakakatulong sa mga students na porsigido na maka-A sa kanilang mga math classes or maging Dean's Lister or maging honor sa kanilang mga klase, nagiging tulay din yung mga lessons ko para magkaroon ng family bonding dahil nga yung aking mga videos is for free at yun din ang mangyayari kapag nag-share kayo ng mga lessons nyo online para mas marami tayong magbibigay na alternative sa ating mga parents para makatipid sila sa mga tutoring center at sila na mismo ang magtuturo sa mga anak nila. At we're back. And also, sa mga taga-subaybay natin, meron po tayo ng mga taga-subaybay na mga tutors na dating nagtuturo or may mga tutoring centers. Inihikayat ko din po kayo na manood kasi po new normal, we need to innovate, we need to create or to be able to think of creative ways para pagpatuloy natin yung pagtututor natin sa mga bata. At ina-encourage ko po yung ating mga tutors na maging content creator kasi ito yung paraan para mabigay nyo po yung dati nyong ginagawa sa mga magulang na wala medyong oras dahil nagtatrabaho pa rin sila at gusto makapagbigay ng tutoring sa mga anak nila. Ito po ay para rin sa inyo. So, hindi lang po ito sa mga teachers, hindi lang po ito sa mga licensed teachers. Ito pong ginagawa kong ito ay para din lalo sa mga ating mga
online educators na maaari maging content creators kahit wala silang PRC license. So ito po yung best time para po mapakita natin yung ating skill ng pagiging guro through content creation. And nakikita nyo po, dito po sa gilid, yan po yung aking camera. So kung gusto nyo makita yung camera ko, since meron akong iPad, ipapakita ko sa inyo yung... Mamaya ko na ipapakita. Okay. So ito po yung aking camera na main camera at gagawin ko po, i-QuickTime din lang po ito. Ito po ay QuickTime. Sa QuickTime ko po ginagamit yung player na yan. So tulad ng pinakita ko sa inyo. So ang papalitan ko yung ngayon is yung camera dahil po kung meron po kayong multiple cameras, pwede nyo ikabit yan sa computer ninyo at si QuickTime marirecognize lahat ng mga nakakabit na camera sa computer nyo. At meron akong camera ng iPad ko at pag nakita nyo yan, wala na syempre yung mukha ko dahil ang lalabas na is yung aking iPad. So ito po yung iPad ko at ito po yung nakikita ko ngayon. So yan yung camera ko, yan yung aking post-it, ito yung aking MacBook Pro, ito yung aking timer, ito yung aking computer para makita ko kung ano nangyayari sa nakikita nyo. Hindi na po ako pwedeng lumayo pa dahil po ako po ay may cord. So hanggang dyan lang yung cord ko. So gusto ko lang ipakita at share sa inyo kung ano yung aking setup ng aking YouTube Live or Facebook Live na ginagamit ko po every Monday morning. So, hindi na natin kailangan yan. Ang gusto ko lang pakita sa inyo ay yung iPad. So, ito ngayon yung iPad. Sabi ko sa inyo, yung title nga is Power of iPad in Creating Content Online. So, yun ang gagawin natin. Ito yung aking mga apps at ang apps na gagamitin natin is yung Explain Everything. Now, paano natin gagamitin yung Explain Everything? Sabi ko nga po, ito yung parang whiteboard or blackboard ninyo. Ito yung extension ng classroom ninyo. Kung gusto nyo gumawa ng synchronous or asynchronous type of teaching. So, asynchronous, that means i-record nyo yung inyong ginagawa dito sa iPad nyo. Synchronous, gagamitin nyo siya pagka nagzo-Zoom meeting kayo. So, halimbawa, synchronous yung ating lesson. So, continue with limited features kasi po wala po akong, hindi pa po ako bumibili ng premium or hindi pa po ako nagsasubscribe. So, okay lang po. Magagamit nyo pa rin lahat ng mga features na Explain Everything kahit hindi kayo magbayad ng premium. Ang kaibahan nga lang is limited siya sa 3 files. So, hanggang 3 files lang. So, ibig sabihin, kailangan nyo burahin lagi ng burahin yung mga gagawin yung content sa Explain Everything para magamit nyo siya. So, okay. So, since gusto kong ipa-experience sa inyo, halimbawa, meron akong Zoom meeting with my students. So, pupunta ko sa Zoom. Hindi Zoom na yan, pero ito, Zoom. And, kunyari, meron tayong klase. Host a meeting, video on. Open Zoom. Yan. So, ito na yung Zoom meeting ko. So, ito yung ating Zoom, right? Yan. So, kung gusto kong gamitin yung share screen at isi-share ko yung aking Explain Everything, share. So, naka-share na ngayon yan sa aking mga estudyante. So, syempre, ang makikita nyo lang sa monitor nyo is ganito, pero ibig sabihin yan, wala akong estudyante kasi nga, nag-aaral-aralan tayo ngayon. So, pero ang mga estudyante, nakikita na yung iPad natin. So, ngayon, pwede na tayo magturo. Halimbawa, ang ating lesson is, so meron tayong 3 choices, blank, canvas, template, or files. Mamaya ipapakita ko yung mga features na yan. Pero doon tayo sa blank, doon sa pinakasimple. Ibig lang sabihin ng blank, para ka lang merong whiteboard na walang laman. So, ito yung whiteboard nyo na walang laman at meron kayo ditong mga pencil na pwedeng gamitin. Pwedeng pencil, pwedeng pen na marker. So, kung ano ang trip nyo, gamitin nyo. So, gamitin ko yung itong pen na to and pwede kong palakihin yung sulat according sa sizes na yan. At ito yung aking usually ginagamit kalaki para makita nyo yung nangyayari ngayon. And gawin natin blue. So, let's say, ang lesson natin is lesson on Pythagorean theorems. So, the lesson on, ano ba spelling ng Pythagorean theorem? Parang mali. Math teacher po, hindi po English teacher. Pero ang spelling ng Pythagorean is Pythagorean theorem.
At sa Pythagorean theorem, alam natin na ito ang famous formula na kung saan pwede natin ma-measure ang bawat sides ng right triangle provided na given ang dalawa sa mga sides ng ating triangle. So sa ating triangle, meron tayo ditong hypotenuse, meron tayo ditong legs, leg 1 and leg 2. At sa paggamit ng Pythagorean theorem, ang Pythagorean theorem ay gamit ang ating formula na hypotenuse squared is equal to legs squared plus leg squared. So yan ang formula ng Pythagorean theorem. And to give you an example kung paano gamitin ang Pythagorean theorem, so syempre magbibigay tayo ng example. Paano yan? Wala na tayong space. Ito na lang na space na kaliit-liit ang ating gagamitin. So magkakasya ba to? Syempre hindi. So gamit ang inyong 2 fingers, pwede niyong palakihin yung ating lesson at ilagay yan sa gilid, pansamantala, at magbigay kayo ng example. So example, let's say we have a right triangle and we are given the value, the hypotenuse, which is let's say 5 meters, at meron tayong leg na 3 meters. Ano daw ang sukat ng ating other side ng ating triangle? And then gagamitin natin yung ating formula na hypotenuse squared equals legs squared plus leg squared. So by substitution, ang hypotenuse natin ay 5 equal to legs squared. So anong leg ang gagamitin natin? Kahit ano, since parehas silang legs, gamitin ko si 3 plus yung other leg which is missing. And kailangan natin silang square lahat. Square, square, square. At ito yung pagtuturo. Hindi ko na siyempre ituturo lahat. Pero ang kagandahan nito is napapalaki nyo siya, namumove nyo siya. So you have the liberty to move around the whiteboard. So sa whiteboard minsan, di ba, pagka sa regular na whiteboard or regular na papel lang, sobrang limited. So ito yung maganda dito sa lesson na ito. So yan yung isa sa mga power ng iPad at ng pencil, kung meron kayong pencil, sa pagbibigay ng lesson online. Now, paano naman kung, siyempre, synchronous to, di ba? So, ibig sabihin, nakikita ng mga estudyante yung ginagawa natin. So, pag in-stop ko na to, stop sharing, so, siyempre, ako lang mag-isa dahil wala naman ako estudyante. Pero yun yung nangyayari. Pero, paano naman kung kailangan natin ng worksheet? Let's say, ito si ating worksheet. At problema, wala tayong scanner. At gusto natin ipakita kung paano tayo magsagot ng worksheet na ibinigay natin sa mga students natin. So, paano natin i-discuss yung ating homework or ating test sa kanila? Madali lang po dahil pwede natin kunan ng picture ang ating worksheet at yun ang gagawin natin. Gagamitin natin yan sa ating lesson. So, kunan natin ng picture. At kaya rin yan na explain everything. So, meron akong papel. Since nagtitipid ako sa papel, gamitin ko yung digital version ng aking worksheet. So, paano magiging digital? Balik tayo sa, kita nyo, meron po akong klase ngayon. Si Davina Harris, nag-email na ng assignment niya sa Canvas. So, pupunta po ulit sa explain everything. I-exit ko na to. Since libre lang siya, hindi ko siya masasave. Okay lang, dahil nagde-demo ako. So, new project. And this time, gagamitin ko si document, images, videos, and projects. Dito tayo sa pangatlo, sa photos. So, pupunta lang ako sa photos ko at pupunta ako sa recently added. At kukunin ko si worksheet. At i-import ko siya at lalabas na siya sa aking explain everything na baliktad. So, paano yan? Baliktad. Di balikta rin. Di ba? So, ganyan kagaling si explain everything. So, since andito na si worksheet, pwede ko na ngayong ituro si worksheet and at the same time, bibigyan ko kayo ng technique kung paano magbigay ng picture-on-picture nang hindi nyo kinakailangan ng ScreenFlow or Final Cut Pro. So, nakikita nyo itong video na to. Ang gagawin ko is, kunyari gagawa ko ng content na offline. I mean, not offline. Para sa
asynchronous class ko. Kumbaga, gagawa ko ng content na i-upload ko sa YouTube para mapanood ng mga students ko anytime they want. So, ang gagawin ko, isi-set up ko to. Ito yung kunyari yung lesson ko. Ito yung mukha ko, di ba? Ito si Zoom. Ito si QuickTime camera. Ang gagawin ko, pupunta ako kay QuickTime at magsi-screen recording ako. So, i-record ko yung screen at pag na-record ko na screen, so ito, lalagay ko hanggang dito lang yung laki ng screen ko. Merong option dito kung saan pwede natin lagyan ng audio. How? Nakikita niyo po yung microphone. So since meron tayong microphone, sana hindi ko nagalaw at sana meron pa rin akong audio. Medyo sensitive yung mic ko. Ginang white, okay pa ba? Okay pa? Naririnig pa ako? Thumbs up? Okay. So naririnig pa ako. So gagawin natin si Yeti microphone at magagawa ko ng video na i-upload ko sa YouTube. How? Record. So, nagre-record na yan, di ba? So, 1, 2, 3, 4, 5. And today, ang gagawin naman natin ngayon ay ang sasagutan natin yung worksheet na ipinigay ko sa inyo nung isang linggo. So, ito yung paano sagutin yung worksheet or pagkuha ng mga values using algebraic expressions and equations. So, sa pagsagot ng problem number 1, so, syempre, gagamitin nyo yung inyong power ng inyong explain everything. Palakihin nyo kasi masyadong maliit. Siyempre, ang hirap magsulat pagka ganito kaliit, di ba? Tingnan nyo, kung susulatan ko to, gamit ang ballpen, masyadong maliit. So, paano yan? Ang laki-laki ng letter, di ba? So, burahin ko yan. At palalakihin ko siyempre si worksheet. So, kunin nyo si, yan. So, palalakihin natin. Focus lang tayo dito. Yan. So, sa pagsagot ng problem na ito, alam natin na sa pag-add ng fractions, ang formula natin ay A over B plus C all over B is equal to A plus C all over B, provided that your denominators are the same. So same principle will apply when you answer this particular math problem. And to do that, all you need to do is to copy the denominator and add your numerator. And by doing so, you'll be adding 2 plus 2x plus 5 all over your denominator, which is y plus 3. So you have y plus 3. And now all you need to do is to simplify your numerator and just see if you can simplify the entire fraction afterwards. So by simplifying the numerator using the associative property of addition, all we need to do is to get rid of all the parentheses, and we'll have 2 plus 2x plus 5 all over y plus 5. And by doing so, see, namumove ko pa rin siya. Pero yung aking sulat, di ba nakadikit doon sa aking worksheet? And then pwede ko na siya i-simplify, which is equal to 2 plus 5 is 7, 2x plus 7 all over y plus 5. At yan ang sagot sa problem number 1. And again, so pwede nyo paliitin ulit. Pwede kayong mag-lecture ngayon kung paano sagutan yung number 1. Remember, when adding two fractions, always remember that the formula for adding two fractions with the same denominator, if I have a all over m plus b all over m, the answer would be a plus b all over m, provided that m is not equal to 0. Bakit? Siyempre, pag 0 si denominator, your number will not exist because it's undefined. So, yan. So, tapos na. So, halimbawa, yan, natapos nyo yung worksheet nyo. Meron kayong iPad, meron pa kayong camera, stop, at naka-record na yung inyong video. So, ang gagawin nyo na lang is isa-stop to. Ay, ang galing. Sabi sa inyo may mga technical problems tayo. So ano nangyari? Hindi ko pala na-hit yung record button. So ang nangyari, yung mga pinagsasabi ko, hindi na-record. So uulitin ko ulit mamaya. Pero you got the idea. So yun na, nagre-record na siya. So tapos na, ito na yung recording. Pero at least mapapakita ko pa rin sa inyo na recorded yung ating video. So stop. Ayan, ito si QuickTime, So, pwede nyo na siyang i-upload. So, ang gagawin nyo lang is i-edit siya, ititrim yung dulo-dulo, edit, trim, dulo-dulo kung gusto nyo. So, yan. Kunyari, andyan yung umpisa.
At ito yung huli. Ay, na-record ko ata siya. So, yan. And then save nyo, Control S, video number 1. Video number 2. Kasi number 1 yung walang worksheets. So, yan na. So, pwede nyo na siyang i-upload sa inyong mga YouTube channel. So, ibig sabihin, yung mga students nyo na hindi naka-attend ng inyong YouTube live, ng inyong synchronous teaching sa Zoom conference ninyo, mapapanood pa rin ni student yung inyong video kasi nasa YouTube siya. So, yan yung power ng online or distance learning. So, merong power ang bata na manood ng mga na-miss ng pag-aaral. So, yan. O, di ba? So, meron kayong video na merong mukha nyo at merong laptop. Yan. So, wag na tayo makinig dyan. So, ito ngayon yung power ng explain everything. Now, paano naman kung meron kayong nakasave na file sa inyong laptop or computer, ma-access nyo rin po yan tulad ng pag-access nyo sa computer. So, dito, so sa new, sa files, pipindot ko si files, at dun sa aking files, hanapin ko yung aking worksheets. So, let's say meron akong worksheet folders. At nandito sa folder na ito yung aking mga worksheets, kukunin ko siya. Let's say ito yung gusto kong kunin at gamitin. So, pwede kayong mag-save ng mga worksheets ninyo sa inyong mga files at i-access nyo siya through explain everything. So, ayan. Isa lang yung kailangan ko. At lalabas na yung ating worksheets na nakasave sa ating iPad or sa computer. So, yan. At pwede nyo rin siyang palakihin at paliitin at sagutan kung kinakailangan. So, yan. So, pwede na kayo magturo ulit ng probability naman, lesson on probability. So, medyo malabo dahil yung opacity is malabo. Yan. Ba't malabo yung aking content? Ay, yung aking ink. So, gusto kong palinawin. Dahil yan sa ginagamit ko yung malinaw. Yes. So, ayan, malinaw na siya. So, ayan. So, pwede kayo kumuha ng mga files nyo from the desktop. So, ito na yung ating third version ng paggamit na explain everything. Una is yung whiteboard lang. Pangalawa, kunan nyo yung picture, yung inyong worksheets or inyong mapa or yung inyong libro na gusto nyo lagyan ng annotate, ilalagay nyo sa explain everything. So, kung meron kayong mga existing worksheets sa computer, pwede rin siyang i-access through explain everything. At yun lang, ganun lang kasimple. And again, kung meron kayong iPad, meron kayong tablet, meron kayong Samsung tablet, meron kayong, kung ano mang tablet meron kayo. Actually, sa cellphone, kausap ko yung isang participants natin last week, ginamit niya rin sa cellphone niya, kasi malaki yung cellphone niya, so pwede siyang nagagamit niya, explain everything using the phone. So medyo mahirap nga lang kasi syempre, the bigger the surface area, mas madaling mag-annotate at magturo. Pero kung meron kayong phone at meron kayong stylus, gamitin nyo at play around with explain everything. And again, it's for free. Gawin ninyo. Now, paano naman kung gusto ko ay Keynote or PowerPoint presentation? Again, ang mga tablet natin, powerful na siya. Pwede siyang mag-store ng inyong mga Keynote files or PowerPoint files. So, ang gagawin ko is, exit ako dito at gagamitin ko yung aking Keynote presentation. Sa aking Keynote presentation, let's say, ito si Keynote. So, may Keynote tayo or PowerPoint sa ating tablet. So, kukunin natin siya and hanapin ko yung aking Keynote last week, yung aking algebra lesson. Sample Keynote lesson. Yan. So, natandaan nyo yung lesson ko kahapon. Gamitin natin siya. So, ang maganda dito sa iPad is i-exit na natin to. Delete na natin. QuickTime. New movie. Ayan. Hindi nyo pala nakikita yung aking iPad. So, balikan ko ulit. So, halimbawa, nandito kayo sa iPad ninyo. Puntahan nyo si Keynote.
And then sa Keynote file, lalabas yung mga files ninyo. So, i-search nyo lang dito sa inyong search button yung file na kailangan nyo. Yung aking file last week is sample Keynote project or lesson. And lalabas na yung lesson na nakastore dito sa iPad ko. So, ito yung lesson natin last week. Ang maganda dito is pwede kayo mag-annotate. So, kaya ko gusto yung iPad dahil may liberty ako na magturo and at the same time, sulatan na parang whiteboard or smartboard yung aking iPad. So how is it gonna happen? Simple lang po. So halimbawa, i-record natin siya kasi asynchronous siya na may mukha ko at gusto kong magturo ng keynote na ito. So ang gagawin ko lang is file, screen recording, i-record natin si mukha ko at i-record natin si iPad ko, which is this one, and record. All right, so for today, we're going to be working on solving equation. And for this equation, we know, so ipi-play nyo na siya, that you need to know how to use your number line to be able to produce or to answer problems involving integers, which is one of the requirements on how to solve an equation. Ang maganda dito, pwede natin gamitin ngayon yung aking mga problems. So if we have 7 minus 2 in a number line, you start from 7. So, kuha natin itong si 7. And you are going to move 2 units to the right. And wherever it ends up to, 1, 2, that will be the answer to your integer problem. So, 7 minus 2 is equal to, 7 minus 2 is equal to 5. And if we're going to subtract 9 minus 11, so 9 minus 11, that means we're going to start at 9. And we're going to move 11 units to the left of the number line to the negative side kasi negative yung ating sign. So pupunta tayo sa negative sign 11 times. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. And the answer is negative 2. Negative 2 nga ba ang sagot? Or negative 3? 9 minus 11, 9, 10, 11. Oh, negative 2 nga. So, negative 2 is your answer. So, that's where it stops. So, negative 2 is 9 minus 11. So, napapansin nyo, so pwede natin gamitin yung ating pencil sa pag-annotate na hindi natin kayang gawin kung gagamitin natin is yung regular computer natin. And, syempre, pwede tayong mag-proceed, properties of numbers, and then pwede kayong mag-explain kung anong ibig sabihin ng additive inverse. Ang additive inverse is yung number na kapag in-add natin sa certain number will equal to 0. Dahil ang additive inverse ng operation ng addition ay 0 at sa operation ng multiplication ay is equal to 1. So 7 minus 7 is 0 at multiplicative inverse is 1 over 7. So in this case, meron tayong example na kung saan pag kinumpleto natin yung ating problem using a box, ano yung number na ilalagay natin sa box para mag-equal to 7 yung ating equation? Siyempre, alam natin na yan ay 2. So 2 plus 5 is equal to 7. Now, paano naman natin ito ilalagay sa concept ng algebra? Sa algebra, instead of box, ginagamitan natin siya ng variable x dahil mas madaling mag-process ng mga information kapag meron tayong system na sinusuot. So gamit ang additive inverse, minus 5. So you have x equal to, you cancel the 5 because 5 minus 5 is equal to 0. So now x is by itself. So you have 7 minus 5, which is equal to 2. That's why x is equal to 2. And the reason why you need to know this process is because in algebra, the more complicated your equation is, the farther or the more steps that you need to do to be able to find the values of x. So yan yung ating sinusunod sa paggawa or pag-solve ng mga equation using algebraic equation like this. So yan, so tapos na. So stop. At ito na yung ating lesson. At pwede nyo siyang i-trim. File. Edit. Trim. And again, meron tayong mukha. At paano ko ginagamit yung mukha? Gamit yung zoom camera ko. Kasi po, ang QuickTime is kina-capture na si iPad. So pag na-capture na po ni QuickTime sa iPad, hindi na po niya makaka-capture yung iba pang camera unless screen yung ika-capture niya. Kaya si ScreenFlow, since pwede kayong mag-capture ulit ng, so bali si ScreenFlow at si QuickTime, ina-access niya yung isang camera. So ganun yung ginagawa natin dito sa process na ito.
So, yung camera ko is galing sa Zoom meeting at ito naman ay galing kay QuickTime. Ito pala ay galing kay QuickTime. Kaya nakakapag-record tayo ng dalawang camera or dual camera. Meron tayong iPad, meron tayong Zoom. So, picture on picture, ang kalabasan is ito. So, in-edit natin, lagay natin dito, and trim. And then, ano kayong video na i-upload nyo sa inyong mga YouTube channel gamit ang technique na ito. So, ganyan ka-powerful ang technology ngayong 2020. Kaya po, sa mga teachers na meron pong kakayahan tulad ng ganitong mga technology, use it, play with it, kasi sayang naman kung meron kayong iPad at ginagawa lang panooran ng Netflix ng mga anak ninyo na pwede naman pala ninyong gamitin para makapagturo kayo using technology. So yan, save natin to para meron tayong remembrance. So video number ano ba to? Video number 5 kasi merong face. So pwedeng walang face, pwedeng may face. So kung meron kayong Zoom camera at meron kayong camera na main camera, pwede nyo gawin yan. I-trick si QuickTime na mag-record ng screen tulad ng nangyayari ngayon. At ito yung ating i-upload sa ating mga videos na again, kung gusto nyo mag-participate sa aking kinukuhang mga lessons na kulang po doon sa number bender, you can use this technique. You can use method 3 with iPad kung kaya ninyo. So, ayan. So, exit na natin yon. So, yun po yung mga videos na ginagawa natin. And, yan yung power ni iPad. So, dalawa lang yung apps na gusto kong i-share sa inyo ngayon. Explain Everything. Ito po, Explain Everything. At yung ating Keynote Presentation. So, dalawang powerful apps na pwede nyong gamitin. Now, yun lang ba ang pwede natin gamitin sa iPad? Aba, hindi po. Dahil marami pa po akong pwedeng gamiting tricks at gawing tricks sa inyo gamit ang iPad sa pagtuturo, especially sa pagtuturo ng mathematics. At yan ang susunod kong video at webinar na ibibigay sa inyo sa susunod na Lunes. At also sa Vibal at sa DepEd webinar na mangyayari sa akin sa July 9th and July 10th. Medyo specific naman po ako sa math apps, application sa mathematics na pwedeng gamitin ng mga math professors sa higher ed at mga basic education teachers sa mathematics from grade 1 up until grade 12. At ang gagamitin ko lang po sa pagtuturo ay ang ating iPad at ang aking stylus or pencil. At yun yung susunod kong lesson. Now, Final Cut Pro. May mga manonood tayo na gustong malaman kung paano ko ginagamit si Final Cut Pro. Ituturo ko sa inyo. I-exit ko na po si iPad dahil hindi naman natin kailangan si iPad. At exit ko na rin ba to? Yes, exit ko na rin to dahil hindi ko kailangan si Zoom. By Zoom and meeting. Hindi naman ako nag-meeting pero ginamit ko si Zoom. Ginamit ko lang siya para sa camera niya. Yes, may mga tao talagang manggagamit lang. Pati rin sa Zoom, nangyayari yan. So, ano ang gagawin ko? Ipapakita ko sa inyo kung paano ko ginagawa mga math in a minute ko using Final Cut Pro. So, ano ba yung math in a minute videos ko? Napansin nyo yung mga math in a minute? Math in a minute. So, yung mga math in a minute videos ko, sa mga hindi po nakakaalam kung ano yung math in a minute videos ko, yun po yung mga math lessons ko na 1 minuto ko lang binibigay. So, bibigyan ko kayo ng lesson videos, uploaded videos. Nasaan ba yung aking mga math in a minute videos? Mukhang wala dito yung aking math in a minute videos. Nandito ba? Ayun! Bibigyan ko yun ng isa. Simplify ng fraction. Ito si Dr. Speranza and welcome to Math in a Minute. Sa pag-simplify ng fraction, kailangan natin na malaman na ang 5 over 5 is equal to 1, 6 over 6 is equal to 1, 7 over 7 is equal to 1, and 235 over 235 is equal to, you guessed it right, 1. Gagamit natin. So hindi ko tatapusin yung 1 minuto pero nakita niyo yung kung gaano ka-intricate yung editing na nangyari. So hindi siya kaya ng screen, hindi siya kaya ng QuickTime lang, hindi siya kaya ng ScreenFlow lang. Kailangan mo ng Final Cut Pro to produce a highly intricate editing tulad ng nangyayari doon. Now, kailangan nyo ba ang Final Cut Pro kung nag-uumpisa pa lang kayo?
Hindi po. Pero sa mga batikang mga content creators na nanonood ngayon, ito yung ginagamit ko sa pag-edit ko ng Math in a Minute videos ko. So meron na po ako ditong video ng lesson on logarithm. Ginamit ko yung aking document camera para kunin yung lesson o 2 minutes ng logarithm. So paano ko ngayon yan papatungan ng isa pang video? So gagawa ako ngayon ng isa pang video using QuickTime, File, New Movie. Palitan ko yung camera using Camlink. Camlink po ang camera ko na main camera, yung nakikita nyo, Camlink ang pangalan niya sa aking file. So ang gagawin ko is magre-record ako ng lesson on logarithm. Paano nga ba mag-convert ng logarithm to exponential function? This is Dr. Esperanza and welcome to my Math in a Minute. Sa pagkuha ng conversion or pag-convert ng mga logarithms, kailangan nyo lang maalaman ang inyong formula. Sa example na ito, let's say meron tayong logarithm of x based m equal to z. To change it to exponential function, it will turn into m to the z equal to x. So from logarithmic equation, now we have the exponential function. And the reason kailangan natin ito malaman, let's say meron tayong log of 25 base 5 at kailangan natin malaman ang value niya, which is x, hindi natin malalaman yan unless i-convert natin siya sa exponential function, which is more familiar sa atin. So let's say logarithm of 25 base 5 equal to x using our formula, 5 raised to x equal to 25. Now we're able to convert a complicated math equation into an equation that we are more familiar with. At ngayon, masasagot na natin si x. Dahil ang value ng x para makomplete ang aking equation is equal to 2. This is Dr. Esperanza, and this is my Math in a Minute. Bye! O yan, so tapos na. So tapos na. So save 1 minute and 8 seconds, pero pwede natin siyang i-edit. So isi-save ko yan. Math in a Minute, camera 2. So now, meron tayong dalawang videos na i-edit natin sa Final Cut Pro. Ito po si Final Cut Pro. At dito ko po ina-edit yung aking mga intricate video editing videos. Now, ito ba talaga yung lagi kong ginagamit? Hindi po. Kasi po, medyo matagal gumamit ng mga editing. Pero dito ko ginagawa yung aking mga yung promo videos, yung ending video, dito ko po siya ginagawa. Dito ko rin ginawa yung aking commencement speech. So maraming salamat sa Liceo de Luciana for inviting me and giving me the recognition of being their commencement speaker doon sa last week commencement exercises nila. Ayan po yung mga Math in a Minute ko and so on. So file, new, project, Math in a Minute. At meron tayong project na nandito. So ang gagawin lang natin is pagsasamahin natin itong dalawang videos na to. So paano natin gagawin yon? So exit natin to. Itong dalawang videos na to ay nasa desktop ko. So movies, ito yung camera 2. At si camera 1 ay nasa folder natin dito na ginawa ko na kanina. EP9 demo folder dahil episode 9 na po tayo. Episode 10 next week. So yes, 10 araw, linggo na po tayong nagbibigay ng mga lessons na ito. So, ang gagawin ko lang is pagpapatungin ko siya sa ganyan. I-edit ko siya, ikakat ko ng ganyan. And using this, convert ng logarithm to exponential function. This is Dr. Esperanza. Welcome to my Math in a Minute. So, ikakat ko po yan. Control B. So, again, ang nangyayari ngayon dito is meron ako multiple videos na pwedeng i-edit, pwedeng gawa ng mas maraming editing, intricate editing procedures, pero gawin nyo lang po ito kapag po veterano na kayo sa paggawa ng content. At kung meron tayong mga kabataan ngayon na nagnanais maging vloggers, ayan, ito po, pwede gamitin or kailan ginagamit yung Final Cut Pro. At kung gusto niyo po ako magbigay ng mas in-depth na tutorial sa Final Cut Pro, comment down below and I'd probably be able to give you more time on how to use Final Cut Pro para makabuo tayo ng videos. So, tapusin ko lang ng konti. So, ang mangyayari, let's say, gusto kong may videos dito sa taas. So, pag pinlay ko yan, sa pagkuha ng conversion of
So, gagawin ko pa, bababaan ko yung volume. Pabibilisin ko to past, let's say, 8 times. So, habang nagsasalita ako, Sa pagkuha ng conversion or pag-convert, meron nangyayari dito. kailangan nyo lang maalam. And then, pwede ko siyang i-cut. At bawasan dito para makita uli yung mukha ko. Sa example na ito, let's say meron tayong logarithm of x based m equal to z. To change it to exponential function, it will turn into m to the z equal to x. So from logarithmic equation, now we have the exponential function. And then, Control B, konting explanation, And the reason kailangan natin ito malaman, let's say meron tayong log of 25 base 5. and then ibalik natin to. Medyo mabilis, bagalan natin. Slow, fast, fast ng konti lang. Mga times 2. Say meron tayong log of 25 base 5 at kailangan natin malaman ang value niya, which is x. Hindi natin malalaman yan unless i-convert natin siya sa exponential function, which is more familiar sa atin. So let's say logarithm of 25 base 5 equal to x using our formula, 5 raised to x equal to 25. Now we're able to convert a complicated math equation into an equation that we are more familiar with. Yan. At kung gusto nyo lagyan ng music, pwede rin po, syempre. So, meron tayong mga music dito. So, punta tayo sa music na hindi masyadong annoying. Ano ba ang music na hindi annoying? So, pili lang kayo dyan. Kunyari yan. Medyo annoying, but anyhow, lagay natin siya dyan. Tingnan nyo yung kaibahan. This is Dr. Swanza, and welcome to my Math in the Middle. Sa pagkuha ng conversion of... So, medyo dull. Pero pag nilagyan natin yan ng music na hindi masyadong annoying, pahinaan natin dito. At lagyan natin ng transition. Sa mga bagong vlogger, huwag kayong masyadong excited sa mga transition. Huwag nyo lagyan ng transition every minute yung inyong mga videos dahil hindi po yun kaiga-igaya. Konti lang. Be minimal. Logarithm to exponential function. This is Dr. Swanza, and welcome to my Math in the Middle. Sa pagkuha ng conversion or pag-convert ng mga logarithms, kailangan nyo lang maalaman ang inyong formula. Sa example na ito, let's say meron tayong logarithm of x based m equal to z. To change it to exponential function, it will turn into m to the z equal to x. So, Ayan po si Final Cut Pro. And again, para po yan sa mga pro content creators na nanonood ngayong araw na ito. And I know majority of you are beginners, kaya again, yun yung goal nyo. So, kailangan meron kayo laging goal. So, pagka na-master nyo na yung method 1, 2, and 3 ko, then you can go and do a little bit more by using more technology. And of course, mas maraming editing na nangyayari, mas complicated. So, mas kailangan, mas marami kayong skill na gamitin. So, parang pag-aaral lang yan ng math. So, yung method 1 is algebra. Method 2 is geometry. Geometry. Method 3 is, let's say, trigonometry. At pagdating ng Final Cut Pro, yan na yung inyong differential equations na klase. So, yun yung mga leveling natin sa paggawa ng mga content online. So, leveling yan. And again, matututulan yan kapag dumadami yung inyong skill pagdating sa paggawa ng content online. And again, lahat ng yan magagawa nyo kapag ready na kayo. So, yan po yung aking mga method na binigay sa inyo. Meron tayong explain everything without the worksheet, whiteboard lang. Explain everything with a worksheet na kinuna natin ng picture. Meron tayong explain everything na gamit yung file na worksheet na nandito lang po. At meron din tayong Keynote na walang mukha kasi wala yung Zoom camera at gusto nyo i-record yon para i-upload sa mga YouTube channels nyo na I'm sure dadami na ang mga videos really soon. At Keynote na may face kung gagamitin nyo yung Zoom camera ninyo, yung Zoom conference, ilagay nyo lang sa gilid and then screen record using QuickTime at yung Final Cut Pro. So, yun yung 6 na techniques. And again, kung bago kayo sa ating YouTube Live at Facebook Live, pwede nyo panoorin ulit ito. So, sa mga team replay, panoorin nyo ang aking ang aking web demo para mapanood nyo at makakuha kayo ng mga techniques na gagamitin nyo para sa aking project na magpa-participate din kayo, yung ating mga missing videos na kinakailangan ko ng tulong nyo dahil po wala na po ang oras na gumawa ng geometry lessons
dahil po ang dami-daming na pong nakaatang na schedule sa akin. So, tinutulungan nyo ako, tinutulungan nyo rin yung sarili ninyo, at nagtutulungan tayo, which is the whole theme of Number Bender Live. The reason why I did Number Bender Live is to help and reach out to our Filipino teachers na medyo nag-aalinlangan sa pagtuturo nila sa alternative way of teaching. So ito na po, dito na natin ipapractice yung ating mga natutunan at sama-sama na tayo magtutulungan, hindi lang ako ang bigay ng bigay. Di ba mas maganda kung umiikot yung pagbibigayan? So dito natin makikita yung ating bayanihan ng mga Filipino teachers sa pagbuo ng content para sa ating mga students bago mag-August. So yun ang deadline ninyo. You only have 2 weeks to fill those videos na wala tayo kay Number Bender para po meron na tayong complete set ng lesson dito. At bago tayo mag-Q&A, iinom muna ako ng tubig at habang umiinom ng tubig, ito po yung alternative learning na gusto kong i-promote para sa ginagawa natin. Reason number 4, alternative learning modality for our Pinoy students. Dahil sa Pilipinas, napansin ko, lalo na kahit nandito ako sa California, laging narinig ko sa balita na walang pasok dahil sa bagyo, walang pasok dahil sa holiday, walang pasok dahil sa pagputok ng bulkan, walang pasok dahil sa mga kung ano-anong mga kaganapan na hindi inaasahan. So, ang nangyayari, nagkakaroon o nalilimitahan yung mga students natin na magkaroon ng mas maraming oras para matuto sa loob ng klase. At ang nangyayari, nahuhuli sila or kailangan nilang tawag sa amin, mag-uyan ng araw para maka-make up nung mga days na walang pasok. So, ito yung isa sa paraan. Imagine nyo, yung mga natatraffic natin, mga estudyante, pwede nilang gamitin yung ating English lesson, math lessons, yung ating araling panlipunan lesson, yung ating iba pang mga lessons para habang nasa bahay sila dahil walang pasok or dahil may bagyo or dahil may sakit sila or dahil na-stuck sila sa traffic, makakapag-aral pa rin sila through your videos. At sa ngayon, may mga ilang mga YouTuber or EduTuber na nag-produce ng mga lessons nila online, pero kakaunti pa lang sa ngayon. At kung makakakuha tayo ng mas maraming educator na makapagbibigay ng curriculum-based na lesson sa YouTube, maaaring matuto din sila hindi lang ng mathematics sa mga videos ko, maaari din silang matuto ng iba't ibang lesson syempre na matututunan nila dahil sa expertise nyo. Ayan. So, Q&A. So, again, sa mga gusto magtanong or gustong malaman nyo ibang mga techniques na pwede nalang gamitin, type nyo lang po yung sa comment section yung mga gusto nyo. Ginang White, Marilyn de la Cruz, Dr. E, what pen do you use again in an iPad? Pwede po bang ordinary pen? Or dapat talaga stylus pen? Thank you. Basta po yung pen nyo ay merong parang sort of foam dun sa tip or rubber, pwede pong gamitin sa iPad yon. So yung pong halimbawa, meron po kayong iPad or meron kayong Samsung or kahit ano pong tablet meron kayo, pwede po kayong gumamit ng iba't ibang uri ng stylus. Hindi niyo po kinakailangan na yung pencil or Apple Pencil yung gamitin para po makapag-annotate at makapagsulat doon sa inyong mga tablet. Kahit ano pong pen na komportable kayo, stylus pen or hindi lang po talaga pwede is yung regular pen. Kasi yung regular pen po is matulis, masa-scratch po at hindi mare-recognize nung surface ng inyong tablet. So mag-experiment po kayo kung ano po yung possible na pwede nyong gamitin. Pero I think sobrang mura na po ng mga stylus ngayon na pwede nyo bilhin sa mga bookstores. Meron na nga pong minsan pinapag-giveaway na lang eh. So, I think merong stylus na less than 50 pesos na pwede nyo gamitin para po sa inyong mga tablet. So, yun po. Hindi po kinakailangan ng Apple Pencil. Thank you po sa question. And Sir Jonas Harold Denso, is Final Cut Pro free, Dr. E? Magandang tanong yan. You know what? Ang Final Cut Pro po medyo mahal. Hindi po siya free. At ang alam ko po, ang Final Cut Pro is about 15,000 pesos na editing tool. However, kaya ko po nagagamit yung Final Cut Pro
dahil po ako po ay ADE or Apple Distinguished Educator. So yung may mga apps po ang Apple na libre ko pong nagagamit dahil po sa ADE ako. But yeah, unfortunately po, may bayad po ang Final Cut Pro kasi po sobrang powerful ni Final Cut Pro at si Final Cut Pro siya po yung ginagamit na editing tool ng mga movie makers, hindi lang mga vloggers, pati mga movie makers gumagamit ng Final Cut Pro sa pag-edit nila. So, yeah, unfortunately, may bayad po siya. And meron po siyang education discount, I think. So from $300, pwede nyo siyang mabili ng $100 lang, so mga 5,000 pesos. So kung talagang veterano na kayo at magaling na kayo mag-edit at handa na kayong i-level up yung inyong mga editing skills at mga videos nyo, yung production quality na tinatawag, then by all means, get Final Cut Pro kasi siya yung one of the best editing tools na ginagamit natin sa pag-edit ng mga movies and videos. So yun po. Salamat po, Sir Jonas. Paula Maureen, I'm using an iPhone XR and started using Keynote, but the video editing still doesn't know what to use. Can I use those po, Dr. E? Okay. Sa video editing, tulad ng pinakita ko sa inyo, QuickTime lang yung ginamit ko gamit yung iPad at gamit yung computer. So, hindi nyo kailangan ng ScreenFlow, hindi nyo kailangan ng Final Cut Pro para magawa or ma-achieve yung picture-on-picture. Medyo hindi lang wala nga lang kayong power to change the layout, pero at least merong paraan para magawa yung keynote presentation plus yung mukha nyo dun sa TV. Kung yun po yung naiisip ko, I'm using an iPhone XR and started using Keynote, but the video editing still don't know what to use for video editing. So yun lang po, QuickTime po ang pinakamadaling paraan kung paano siya ma-edit. So yun po, hopefully nasagot ko po yung tanong nyo. Aquila Concepcion, paano pag Samsung, paano po magsulat sa phone? Unfortunately po, Aquila, wala akong experience sa Samsung at ibang gadgets. So I guess meron siyang version. Kung merong version ng iPad, meron din yung version sa Samsung. Iba nga lang yung tawag. So I would suggest na i-YouTube nyo, i-search nyo lang how to edit videos using Samsung tablet. Marami po niyang sa YouTube videos na pwede nyong paglaruan at pag-experimentan. So kay Aquila Concepcion, experiment lang kung paano gagamitin yung Samsung at yung mga apps niya. Alright? Last question na po tayo. Now in space, ano po alternative sa Final Cut Pro for video editing? Sa mga PC, Movie Maker, pwede nyo gamitin yung Movie Maker. Libre din siya. Isa pang alternative na pwede nyo gamitin sa video editing, QuickTime somehow, pwedeng gamitin. iMovie! iMovie is free. So sa mga may iPhone at MacBook, meron po tayong dalawang editing tools, iMovie at Final Cut Pro. Kung ano nagagawa ng Final Cut Pro, yung iba doon nagagawa rin ng iMovie. So sa iMovie na lang po yung gamitin ninyo. So kung meron kayong iPhone, iPad, at meron din kayong MacBook, gamitin nyo yung iMovie pang-edit ng inyong mga movies para hindi na kayo magbabayad ng Final Cut Pro. So yun pala yung alternative. I'm sorry, hindi ko naisip yun. So nag-start po ako sa iMovie din. Dahil yung iMovie libre at yung iMovie mas madaling gamitin kasi hindi masyadong nakakalito yung kanyang interface. So, Mau in Space, gamitin mo yung iMovie sa iPhone mo or iPad mo or sa MacBook mo at yun, pwede ka na mag-edit. And yun lang po. 7:40 na. So, overtime na naman ako ng 15 minutes. Maraming salamat po sa pagtutok ulit at pagising ng maaga. Maraming salamat sa panonood. And next week po, sama-sama po tayo sa aking susunod na Number Bender Live. And also, kita-kita po tayo sa Bibal at sa DepEd sa Thursday and sa Fridays, alas 10 ng umaga. Para po sa webinar natin sa mathematics. And again, maraming salamat po. God bless, stay safe, and thank you so much. Bye! Maraming salamat po sa pagsama nyo sa akin ngayong umaga. Sa susunod na Lunes, samahan nyo ako para sa isa na namang web demo. I-share ko naman ang mga ginagawa kong content para sa first day of school sa aking online classroom.
Bibigyan ko din kayo ng mga tips at best practices para matulungan nyo ang mga students nyo na makabuo ng routine sa klase ninyo. Again, maraming salamat po sa pagsama nyo sa akin ngayong umaga. Kita-kita tayong muli next week, alas 9 ng umaga, para sa susunod nating Number Bender Live.